Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Nogas. Taong 1970, Matuginaw, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa baryo ng Matuginaw ang pamilya ni Manoy Nogas. Marami silang alagang kambing noon, kaya halos salitan silang magkakapatid kapag nagpapastol nito. Ilang metro mula sa baryo, may isang patag na lugar na malimit naman nilang pinapakain sa mga kambing. Bagaman malalaki na ang kanilang mga alaga, hindi pa rin pumapayag ang kanyang ama na iwan yon sa patag. Kapag kasi walang bantay, marami raong pwedeng mangyari. Unang-una, may posibilidad na manakaw ito o hindi naman kaya'y matuklaw ng mga makakamandag na ahas. Isa yon sa kanilang iniiwasan upang hindi naman sila malugi sa kanilang pagpapagal. Dahil sa ganoong sitwasyon, kapag siya na ang nakatoka sa pagbabantay, pinipili niyang magpaabot na lamang ng hapon sa lugar na yon. Mas mainam din kasing manatili doon, lalo pat walang masyadong utos. Ang kinakailangan niya lang gawin, mahiga at magpalipas ng oras. Marami rin siyang ginagawa roon para maaliw, kaya sulit talaga kapag siya na ang nagbabantay ng mga kambing nila. Kaso lang, di yun araw-araw, lalo pat 7 silang magkakapatid. Upang makaranas din ng iba, salitan lang sila sa pagpunta roon. Ikinainis naman ito ni Manoy Nogas, gawa ng kung siya lang ang masusunod, gusto niyang akuin ang buong trabahong yon. Makailang beses na rin siyang nakiusap sa kanyang ama, pero hindi yun pabor sa kanyang plano. Ayon kasi rito, hindi niya kailangang doon paikutin ang kanyang buhay. Mas mainam pa rin na manatili siya sa kanila minsan para masulit niya ang kanyang kabataan. Naunawaan naman ito ni Manoy Nogas, pero di naman siya natutuwa kapag kasama niya ang kanyang mga kaibigan. Ayon sa kanya, mas mainam pang mag-alaga na lang siya ng kambing kaysa makipaglaro sa mga ito. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, minabuti naman itong wag ng pag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Alam niya kasing may hidwaan si Nogas at ang mga kaibigan nito, dahilan para mapabilang yon sa mga bukod tanging bata sa kanilang lugar. Kaya ganoon naman ang kanyang sitwasyon ay dahil sa meron siyang kakaibang kondisyon sa katawan. Alam niyo kasi pinuno, ipinanganak na may hiwa sa may bandang ilong at labi itong si Manoy Nogas. Ngongo talaga siya bago pa man siya makapagsalita, kaya lumaki siyang walang tiwala sa kanyang sarili. Bata pa lamang kasi, nagiging katatawanan na talaga siya, ultimo sa kanyang mga kapatid. Ayon sa kanya, kung kapatid niya ang nangdidiskita, medyo napapatawad pa niya. Pero kapag ibang tao na, hindi na yun pwede. Isa na kasi itong pangiinsulto at kailan may hindi niya yun kayang palagpasin. Katunayan, makailang beses na rin siyang napaaway dahil sa ganoong dahilan. Mabuti na lang, nandun palagi ang kanyang ama hanggang tumulong at magligtas sa kanya. Sa pagsapit naman ng taong ito, nagbibinata na itong si Nogas. Ganun pa rin naman ang ganap niya sa buhay. Isang beses sa isang linggo, nagpapastol siya ng kambing sa patag. Paminsan nakakadalawang beses siya, lalo na kapag may sakit ang kapatid niya. Dahil sa ganun niyang gawain, hindi niya maipagkakailang sanay na siya sa lugar na yon. Lahat ng sulok nito, alam na ni Manoy Nogas dahil sa kanyang pagliliwaliw doon kapag siya ay nagbabantay ng mga kambing. Ang kaso lang, isang gabi, habang naghahapunan silang magpamilya, may dumating na lalaking kakilala ng tatay niya. Punit-punit ang suot nito,
Tapos makikita mo talagang sumuot yun sa masusukal na gubat. Pagpasok naman ito sa kanilang bahay, hinang-hina naman yung kumausap sa kanyang ama. Ayon sa lalaki, pumanhik ito sa patag para kumuha ng iniwan niya roong kalabaw. Ang problema, sa halip na kalabaw ang kanyang madatnan, isang kapangi-pangilabot na nilalang ang bumungad sa kanya. Paglalarawan nito sa nilalang na yan, para itong isang pangkaraniwang tao kung titingnan sa malayo. Pero nang nilapitan niya ito, doon niya nasilayan ang dalawa nitong muka. Maliban sa pangkaraniwang mukha nito, napansin ng lalaking yon ang malademonyo nitong wangis sa dibdib. Nagaangil ang mukha na kanyang nakita habang naglalaway kasabay ng pagtitig ng mga mata nitong nanlilisik. Hindi naglaon. Pag-atungal ng nilalang na yon, wala naman itong nagawa kundi ang mapakaripas ng takbo. Matapos naman itong mailahad ng kaibigan ng kanyang ama, maging sila man, halos hindi makapaniwala sa nilalang na aksidente nitong nasilayan. Si Manoy Nogas noon, takang-taka, gawa ng buong buhay niya inakala niyang ligtas ang lugar kung saan sila nagpapastol ng kambing. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, mariin naman sila nitong binalaan ukol sa panganib na dulot ng lugar na yon. Paulit-ulit din yung nagbigay ng abiso sa kanyang ama na hanggat maaari lumayo na sa patag. Bukod kasi sa ayaw na nitong may mabiktima pa, sapat na ring dahilan ng mga nakita niya para pangilagan ang lugar na yon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nagpasama naman yun sa kanila patungo sa sentro. Noon ding mismong gabi, humingi yun ng tulong sa manggagamot upang malaman ang nilalang na kanyang nasilayan. Subalit sa kasamaang palad, maging ang albularyo man, walang kaide-ideya sa kanyang mga nakita. Basta ang sinabi lang nito sa kanila, hanggat maaari pangilagan na muna ang lugar. Lumipas pa ang mga araw. Matyagang naghanap ang pamilya nila ng lugar na angkop pagpastula ng mga kambing. Akala nila magiging madali lang ito, pero nagkamali silang lahat. Sa loob ng 3 araw na paghahanap, wala silang nakitang angkop na paglagihan ng mga alaga nilang hayop. Bukod kasi sa may mga may-ari na ang karamihang lupang pinuntirya nila, malalayo na rin ang mga ito sa lugar na kanilang pinagtitirhan. Kung araw-araw nila yung pupuntahan, hindi malabong mamayat ang mga kambing. Dahil sa ganoong rason, muling naglakas loob ang kanyang ama na bumalik sa patag kung saan sila dati namamastol. Mapanganib man para sa kanila ang nasabing lugar, sadyang wala na silang mapagpipilian pa noong mga oras na yon. Sa loob ng 1 linggong pananatili nila roon, si Manoy Nogas at ang kanyang ama ang namahala sa kanilang mga kambing. Sa lahat kasi ng anak nito, siya lamang ang bukod tanging naglakas loob na sumama rito. Yung iba niya kasing mga kapatid na paghahalataan talagang nababahala dahil sa kwento. Siyempre nang maramdaman yon ng kanilang ama, hindi na yon nagpumilit pa. Pagdating naman nila Manoy Nogas sa patag, wala naman sila roong napansing kakaiba. Ganun pa rin naman ang lugar. Ang pinagkaiba lang medyo madamo na ito kumpara noong mga panahong palagi sila roong pumupunta. Inaasahan naman nilang gano'n ang mangyayari sa lugar, lalo pat hindi na rito nakakakain ang kanilang mga kambing. Sa paglipas pa ng mga araw na kanilang pananatili, wala naman sila roong napansing kakaiba. Naging masaya rin sila ng tatay niya, malayong malayo sa kanyang inaasahan. Ayon kay Manoy Nogas, sa mga unang araw ng kanila roong pamamastol, maaga sila kung umuuwi. Kaso lang, pagkalipas lang ng 2 linggo,
Napansin niyang palagi na sila roong inaabot ng takip silim. Kapag kasi nakakatulog ang kanyang ama, hapon na rin yun kung nagigising. Di rin naman sila doon kaagad umaalis, lalo pat sinusulit pa nito ang tanawin sa kasagsagan ng paglubog ng araw. Akala ni Manoy Nogas, ayos lang na maabutan sila roon ng gabi. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, dahan-dahan na pala silang minamanmana ng nilalang. Sa pagsapit naman ng hapon ng Biyernes ng 3 linggo, habang tinitipon nila ang mga kambing, may nasipat silang isang matipunong lalaki na napadaan sa lugar. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, hindi naman niya nagdalawang isip na lumapit. Ang pakay kasi nito, balaan ng taong yun ukol sa panganib na dulot ng patag. Kaso lang, paglapit naman nito rito, agad naman niyang napansin ang tila bang pagsagutan ng mga ito. Unti-unti na rin noong lumalakas ang boses ng kanyang ama, hanggang sa bigla na lamang magpang-abot ang mga ito. Nang masipat naman yun ni Manoy Nogas, hindi naman yun doon nagdalawang isip na lumapit. Sa pilitan niyang hinila papalayo ang tatay niya na siyang naging sanhi upang magkaroon ito ng sapat na distansya. Maya-maya pa, kumalma na rin ang lalaki hanggang sa kalaunay nagdesisyon na yung umalis sa lugar na yon. Paglaho naman ito sa kanilang paningin, agad naman niyang kinausap ang kanyang ama ukol sa sanhi ng pagbubuno nilang dalawa. Hanggang sa sandaling yun kasi, nananatiling malabo sa kanya ang lahat. Hindi naglaon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Paano kung hindi magagalit? Pinapaalis tayo ng taong yun dito." Sabi niya, sa kanya tong lupa. Di naman ako makakapayag ng ganun, lalo na't alam kong walang nagmamay-ari nito. Lahat pwede ritong sumaka o pumastol, kung yon ang kanilang gusto. Dagdag pa ng kanyang ama, ipapaalam niya ang sinabi ng lalaki sa mga taong kasama nilang nagpastol doon ng hayop. Naisip kasi nito na kapag marami sila, hindi yun mag-aambisyon ng ganon. Dagdag pa ng kanyang ama, hahanapin nila ang taong yon para mabigyan ito ng leksyon. Nang marinig naman ni Manoy Nogas ang sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik. Kalahating oras pa ang lumipas. Nakabalik na nga sila sa sentro ng baryo. Pagdating nila noon sa liwasan, agad naman siyang inabisuhan ng tatay niya na maghintay lang doon ng ilang minuto. Kakausapin kasi nito ang kapwa nito pastol para naman kahit papaano may ideya yon sa lugar na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya pumayag sa nais nitong mangyari. Gusto niya kasing sumama para naman kahit papaano may ideya siya sa magiging usapan ng mga ito. Dahil sa kanyang nais, wala naman yung nagawa kundi ang paunlakan siya. Habang binabagtas nila noon ang daan, marami naman sa mga kakilala nila ang pilit umaagaw sa atensyon ng kanyang ama. Dahil dito, medyo natagalan sila sa baryo bago nila nakausap ang mga taong pakay nito. Ayon kay Manoy Nogas, hindi umayon sa nais ng kanyang ama ang mga panauhing yon. Pagtatapat kasi ng mga ito sa kanila, may nahanap na silang lugar na pwede nilang mapagpastulan. Dagdag pa ng mga ito, iniiwasan na nila ang patag dahil sa nangyari noong mga nagdaang linggo. Ayaw na nilang bumalik doon sa takot na baka mabiktima sila nito. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, inilahad nito sa kanyang mga kakilala, aakuin niya ang lupang yon sa oras na makuha niya ito sa taong gustong magmay-ari rito. Mariin din itong inilahad, hindi na makakapastol sa patag ang lahat ng mga taong tumanggi sa kanyang nais mangyari.
Kung iisipin kasi, simpleng-simple lang naman ang kanilang gagawin, ngunit ayaw pa ng mga itong makiisa. Labis yung ikinagagalit ng kanyang ama, lalo pat sa bandang huli. Sila-sila lang din naman ang makikinabang. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, nagpaalam sa kanila ang tatay niya na aalis. Hindi nito binanggit ang lugar na pupuntahan nito, kaya labis naman silang nag-alala para sa kaligtasan nito. Yun nga lang, gustuhin man nila yung pigilan, wala silang kakayahang salansangin ang nais mangyari ng kanilang padre de pamilya. Ultimo nga ang kanilang ina, takot na takot doon. Maraming beses na rin kasi yung nagwala, dahilan para hindi na umangal pa ang kanilang ina. Pag-alis naman ito sa bahay nila, matyaga yung hinintay ni Manoy Nogas, ngunit hindi na yun nakabalik. Kinabukasan, pagputok ng bukang liwayway, nadatnan niya ang tatay niyang tulalang nakaupo sa labas ng bahay nila. Hindi na rin yun gaanong makausap, indikasyon na may nangyari roong hindi kaaya-aya. Dahil sa ganoong sitwasyon, agad naman niyang tinawag ang kanilang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, pinagkumpulan na nga nila ito sa pagbabakasakaling manunumbalik pa sa dati ang mismong wisyo nito. Subalit, lumipas na lamang ang ilang oras, nanatili pa rin itong walang ulirat. Kahit nga ang mga mata nito, hindi na talaga pumipikit, dahilan para makaramdam na sila ng matinding pag-aalala. Yung mga kapatid niya, isa-isa na noong naghahanap ng makakatulong sa takot na baka lumala pa ang sitwasyon ng kanilang ama. Pagtungtong naman ng alas 8, 2 albularyo na ang bumisita para tingnan ang kalagayan nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagtinginan, nalaman ng mga albularyong yon na wala na sa katawan ng tatay nila ang wisyo nito. Hindi nila mawari kung ano ang nangyari rito, pero base sa kanilang mga nakita, may posibilidad na may nakalaban yung nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa ng mga ito na tanging yun lamang ang dahilan kung bakit nakukuha ng isang nilalang ang kaluluwa ng isang inosente. Matapos naman nilang mailahad ang tungkol sa bagay na yan, nabanggit naman ito sa kanila na kaya pa nilang maisalba ang buhay ng kanyang ama. Ang kinakailangan lang nilang gawin para matupad ito, hanapin ang nilalang na tumalo sa kanilang ama para yon ay mapasuko. Bagaman napakadali lang nitong isipin, mariin silang inabisuhan ng mga albularyo na huwag silang gaanong magpakakampante. Bukod kasi sa wala silang alam pagdating sa lihim na karunungan, masyado ring mapanganib ang nilalang na tumalo rito. Nabanggit din ito na mas mainam na maghanap na lamang sila ng mauutusan kaysa gawin nila yon ng sila-sila lang. Pagkarinig naman ni Manoy Nogas sa sinabi ng dalawa, pinili naman niyang manahimik. Sa puntong yun kasi, naisip na niya ang mga planong kinakailangan niyang gawin. Ilang oras pa ang dumaan, umalis na nga ang 2 albularyo. Nangako naman yung babalik paggabi, kaya hindi naman sila noon gaanong nag-alala. Habang abala sa pagtulong ang mga kapatid niya sa kanilang ina, si Manoy Nogas naman noon, pasimpleng naghahanap ng mga gamit na pwede niyang madala. Bagaman aminado siyang wala siyang alam pagdating sa larangan ng lihim na aral, sadyang hindi niya kayang tiisin at talikuran ang ama niyang palaging nasa likod niya. Para sa kanya kasi, isa yun sa mga rason kung bakit nananatiling masaya ang malungkot niyang buhay. Pagtungtong naman noon ng hapon, bigla na lamang nawala itong si Manoy Nogas sa kanilang pamamahay. Nang mapansin naman yun ng kanyang ina, pilit naman siya nitong hinanap pero hindi na siya nito nakita pa. Dahil sa pangyayari, agad naman yung humingi ng tulong sa kinauukulan.
May mangilang-ilang grupo ng tao noon ang pumunta sa patag, pero sa kasamaang palad hindi siya nito nakita. Dahil sa masyado ng malalim ang gabi, nagdesisyon ng mga ito na ipagpabukas na lamang ang paghahanap. Nang mapansin naman ni Manoy Nogas na wala nang humahabol sa kanya, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa dulong parte nito. Wala man siyang ideya kung ano ang kanyang masasaksihan sa lugar. Nasisiguro niyang doon niya makikita yung nilalang na kanyang hinahanap. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, marami siyang nasilayang mga engkanto sa buong paligid. Yung iba parang mga kahoy ang wangis, habang ang iba naman literal na lamang lupa. Marami rin sa mga ito ang nakikipaglaro sa kanya, pero hindi niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Alam kasi noon ni Manoy Nogas na kapag pinansin niya ang mga ito, mababaling doon ang kabuuan ng kanyang wisyo. Para sa kanya, hindi yun magiging maganda, lalo pat mataas ang tsansang iligaw siya ng mga ito. Pagkaraan pa ng kalahating oras, napadpad na nga sila sa dulong parte ng patag kung saan doon niya nasilayan ang isang napakalaking siga. Mula sa malayo, inakala niyang may naninirahan sa lugar na yon. Pero habang lumalapit siya, napapansin niyang nakalutang sa ere ang sigang kanyang nakikita. Sa ilalim naman itong bahagi, may nasipat siyang lalaking nakaupo sa harapan ng mga nagbabagang bakal na animoy pantuhog sa mga hayop. Sa abot ng pagkakatanda ni Manoy Nogas, 10 ang pantuhog na kanyang nasilayang nakapalibot sa mga ito. Akala niya na taon lang yung ginawa ng taong yon. Pero pagkumpas ng mga kamay nito sa ere, agad namang bumungad sa kanya ang mga taong naglalakad ng pasuray-suray. Akalain mo talagang lasing ang mga ito, pero pagtitig naman doon ni Manoy Nogas, napansin niyang kagayang-kagaya ng tatay niya ang sitwasyon ng mga ito. Bukod kasi sa tulala lang ang mga taong yon, tila bang hindi na ito nakakaramdam ng kung ano. Animoy ang kabuuan ng kanilang wisyo, nakalaan na lamang para sumunod sa nais ng nilalang na kumukontrol sa kanila. Hindi naglaon. Paglapit naman ng mga taong yon sa mga pantuhog, bigla namang tumayo ang lalaki kasabay ng pagkaagnas ng kabuuang kasuotan nito. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang wangis ng nilalang at ang ikalawa nitong pagmumuka na mala sa demonyo ang itsura. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman siyang nakaramdam ng matinding takot sa puntong kahit yung mga daliri niya, hindi niya kaya pang igalaw. Ilang minuto pa ang lumipas, isa-isang kinuha ng nilalang na yan ang mga nagbabagang pantuhog. Pag-angat naman ito sa lupa, agad naman niya yung itinarak sa bunganga ng kanyang mga biktima na siyang naging sanhi upang tumagusyon sa may bandang puweta nito. Dahil sa tindi ng pinsalang tinamo ng kalunos-lunos na tao, agad naman yung binawian ng buhay. Habang nangingisay ang mga biktimang yan, walang pag-aalangan naman itong sinunog ng nilalang sa sigang nakalutang sa ibabaw niya. Segundo lang ang naging pagitan nang tuluyan itong maagnas kasabay ng pagbulwak ng napakaraming dugo sa ilalim na parte ng sigang yon. Direkta itong pumaligo sa nilalang at nung nataong nabalot na ng dugo ang buong katawan nito, bigla naman yung umatungal ng malakas. Hindi niya mawari pero sa estado ng nilalang na yon, para itong natutuwa sa mga nangyayari sa kanya. Maya-maya pa, kagaya ng nauna, ganon din ang ginawa nito sa mga sumunod pa nitong biktima. Habang tumatagal naman ang pagmasid doon ni Manoy Nogas, unti-unti naman siyang nawawalan ng lakas para yon ay kaharapin. Dahil sa ganoong pakiramdam, hinangad na lamang niyang makauwi ng ligtas kaysa makipagbuno sa nilalang
na alam naman niyang kakatayin lang siya ng buhay. Matapos naman niyang masaksihan ang pagkamatay ng mga biktimang yon, hindi na rin siya nagdalawang isip na bumalik sa kanila. Pagbagtas naman niya ng daan, pansin na pansin naman niya ang tila bang pagiging maligalig ng mga engkantong nakakasalubong niya. Yung ilan sa mga ito nagiging marahas na, kaya sa abot ng kanyang makakaya, pinili niyang umalis sa lugar na yon sa lalong madaling panahon. Awa naman ng Diyos, bago sumapit ang hating gabi, nakauwi itong si Manoy Nogas. Pagkatok naman niya ng pinto, agad naman siyang sinalubong ng walis tambo ng kanyang ina. Walang patid siya nitong pinagpapapalo habang nagtatanong kung saan siya pumunta. Bagaman lubos na siyang nasasaktan sa ginagawa nito, pinili naman niyang huwag umalis sa kanyang kinaroroonan. Hindi rin niya sinalag ang ginagawa nitong paghampas, nang sa gayoy maramdaman ng kanyang ina ang pagiging seryoso niya sa kanyang mga ginawa. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ito ang kakaiba niyang kinikilos, doon na yun nagsimulang magtanong. Pagkarinig naman ni Nogas sa sinabi nito, mariin naman niyang inilahad ang tungkol sa nais niyang mangyari. Ayon sa kanya, hindi nila maililigtas ang kanilang padre de pamilya kung mananalig lang sila sa gagawin ng ibang tao. Dagdag pa niya na, hindi man siya sigurado sa kanyang ginawa. Ang importante, sinubukan niya. Matapos naman niya itong mailahad, direkta naman niyang inabiso rito ang tungkol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Kahit alam niyang hindi doon naniniwala ang kanyang ina, pinili pa rin niyang ilahad ang lahat ng mga naranasan niya. Dahil sa kanyang sinabi, kahit yung mga albularyong nagbabantay sa kanyang ama, napilitang lumapit para makinig. Nang malaman nito ang lahat ng kanyang mga nasilayan, ito na mismong nagkumpirma na yun nga ang nilalang na kumuha sa kaluluwa ng padre de pamilya nila. Para naman magapi ito, kailangan nilang humingi ng tulong sa malalakas na antingero. Hindi kasi pwedeng pangkaraniwang mersenaryo lang ang kanilang uutusan dahil paniguradong mag-aalay lang yun doon ng buhay. Matapos naman yung mailahad ng manggagamot, agad din naman yung humingi ng tawad sa kanila, buhat sa kawalan nila ng maitutulong sa mismong problema ng mga ito. Maging ang mga manggagamot man kasi, aminadong hindi nila kayang harapin ng ganoong kalakas na nilalang. Nang marinig naman ito ng mga kapatid ni Manoy Nogas, minabuti naman itong manatiling walang imik. Kinaumagahan, sinubukan nilang maghanap ng mga antingero, ngunit wala talaga silang nakita. Hindi naglaon. Nang mapagtanto nilang wala na silang mapagpipilian, nagdesisyon ng mga itong magtulong-tulong para pabagsakin ang nasabing nilalang. Sasama pa sana roon si Manoy Nogas pero pinakiusapan siya ng panganay sa kanila na manatili sa tabi ng kanilang ina. Matapos naman itong mabanggit ang tungkol sa bagay na yan, isa-isa naman yung naghanda. Sinubukan pa nitong pigilan ng kanyang ina pero hindi na ito nakinig pa. Pagpatak naman ng ikalawang gabi, umalis ang mga kapatid niyang yon. Lingid sa kaalaman ni Manoy Nogas, yun na pala ang huling pagkakataon na masisilayan niya ang mga ito. Sa pagkawala ng mga kapatid niya, kalaunay nawala na rin ang tatay niya. Dahil sa mga nangyari, halos bagsakan naman siya ng langit at lupa. Matinding lungkot ang naramdaman nila ng kanyang ina. Mabuti na lang nakayanan nila ito. Nang medyo bumuti na rin ang kanilang kalagayan, lahat ng kambing na pagmamay-ari nila, sabay-sabay na nilang ibinenta. Matapos nun, umalis na sila sa lugar at wala nang balak na bumalik pa. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matandang binata man itong si Manoy Nogas, naging masaya naman siya.
Ayon sa kanya, matagal na siyang pumanaw at ang kanyang buhay umiiral na lamang para maghintay ng kanyang katapusan. Ngayong pangkasalukuyan pinuno, nakatira sa paanan ng isang bundok itong si Manoy Nogas kasama yung batang inampun niya. Masaya naman sila roon sa kabila ng kanyang mga naranasan na nagdulot sa kamatayan ng ama't mga kapatid niya. Naging kilala rin siya sa kanilang lugar, gawa ng masalimuot ang nangyari sa kanyang pamilya. Lahat din ng mga albularyong tumulong sa kanila noon, binansagan siya bilang ang pastol ng mga kambing na si Bingot. Okay. Opinyon ko sa kwento. Kawawa naman si Nogas, no? Grabe yung dinanas niya mismo, tsaka nung nanay niya. Ubus eh. 'Di ba? Pero kung tutuusin, silang magkakapatid, wala naman silang gustong gawin kundi maligtas lang yung tatay nila. Sino ba namang hindi, 'di ba? Padre de pamilya 'yun eh. Kahit naman siguro sino sa atin, kapag nalagay sa ganung sitwasyon yung tatay natin, syempre, tutulungan natin 'yon, 'di ba? Kaso lang, sabi nga nung albularyo, wala silang sapat na kakayahan tsaka wala silang alam sa mga lihim na karunungan. Kaya kung sila yung gagawa ng misyon, parang 100% talagang mapapahamak sila. Diba? Syempre, matitigas yung ulo nila Nogas. Siguro wala rin silang pangrenta o pambayad sa mga mersenaryo. Kaya napilitan silang kumilos ng sa kanila lang. Ending, yun nga, maraming namatay sa kanila. Para sa akin, napakasaklap nun. Kasi kung tutuusin, mga ordinaryo lang naman kayo eh. Ano bang ginagawa ng demonyo ron, di ba? Sinasakop niya lang yung lupain. Sayang lang, no? Hindi nagkaroon ng matindi o malakas na katapat yung demonyong yun para sana yun na rin yung tumapo sa kanya eh. Kaso wala eh. Nabuli sila Nogas. Overall, masasabi ko sa kwento, napakalungkot tsaka ang saklap ng trahedyang dinanas ni Manoy Nogas. Pero ang good side naman nun, hanggang ngayon, buhay pa rin siya, di ba? So, shoutout sa'yo, Manoy Nogas, kung sakali mang nakikinig ka sa akin o kung ikaw man ang nagpadala ng kwento na to. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.